Hindi na tuloy? Okay mga kaibigan. Next week na daw siya ulit. Gawin natin. Ha? Gawin natin kotse. Okay mga kaibigan, ito po master repair kit. So may preno po ito. Papalitan po namin ng repair kit master. Ito po yung master. Yung harap pala nun. Yung harap inisip mo. Ilan na ilang puto nun? Isang ikot? Yung dati po kasi ano na po yung gastado na. Hindi na po nagpa-function yung preno. Nabibili pa lang. Ay na magpreno. Ito po yung luma. Wearing spring. Ito po yung bago. Okay, pagbalik mo. Dito lang naman yun. Balik na. Ayan po yung bago. Ito po yung bago, ito po yung luma. Brake master. Ito po mga kaibigan yung brake master. Yan. Dito po sa butas na to isasalpak yung repair kit. Mga kaibigan, kinakabit na po yung repair kit no sa brake master. Meron pong clip yung mga kaibigan sa loob Yun po yung pinakalak. Ito po mga kaibigan, meron po kayo makikita na clip sa loob. Yun po yung pinakalak niya. Gagamitan nyo po ito ng circlip plies.
Yung tools na to. Inko tools. Bigyan mo ko na pa rin. Buti. Bawasan mo.